Magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng mga karunungan din po. Ang isishare ko po sa inyo pangkumbati po. Kung kayo po nanggagamot at nakikipag sa mangkukulam, mainam po itong isishare ko po sa inyo pangkumbati. Sa mga nanggagamot dyan at di pa nakakaalam po itong wakibabagi pong orasyon po, ay kunin nyo na po ito. Napakabisa itong pangkumbati sa mangkukulam. Yan po. Napakabisa po itong pangkumbati sa mangkukulam, mababarang at mga masama. Ang gawin nyo po ay manalangin po ng isang ama namin at isurin nyo po ito. Dapat po bago kayo makipaglaban po sa mangkukulam o makipagkumbati sa mangkukulam, mababarang, ay nakapudir po kayo. Nakapudir, tapos may protection po kayo sa sarili. Di lamang pupudir, may protection po kayo sa sarili na tapos iipon nyo sa inyong dibdib para di kayo masupil-supil po na mangkukulam, mababarang po. Kung may tagabulag kayo, gawin nyo po iipon nyo sa dibdib. Kung may sama nanggagamot po, dapat po ay may tagabulag kayo para di po kayo makita ng kalaban nyo po na pangkumbati po. Ay sisiro po sa inyo ay napakabisa po itong orasyon pangwasak, pangkumbati. Narito pang orasyon po. Usalin sa iyong isipan ng 10 times bisis at ipo sa inyong at ipo sa puyo ng pasyente po. Usalin niyo po ng 10 times bisis po at ipo sa puyo ng pasyente. Narito pang orasyon po. Satur aripo rotas. Satur aripo rotas. Satur aripo rotas. Usalin nyo sa isisipan po ng 10 times po at ipusan nyo po yun ng pasyente. Napakabisa po ito ang pangkumbati sa lahat po. Maraming salamat po. Sana paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po. Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po.